everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen. Paano Pumayat ng Mabilis? We are currently doing a challenge dun sa aming Facebook group, which is Dietary ng Pinoy. Dietary is a made-up word after naming i-combine ang diary at diet. So, dietary. Anyway, ginawa namin tong group na to a few weeks ago para i-support ang health and weight loss goals ng isa't isa. And currently, meron kaming ginagawang challenge. It's a 1-month challenge na nagsimula kahapon. Basically, para siyang the biggest loser. Pero to lose weight, i-follow namin either si ketogenic diet or si low-carb diet plus intermittent fasting. And after a month, which is December 23rd, doon namin i-check kung sino yung nagkaroon ng biggest na weight loss. Unfortunately, hindi ako makakasali sa challenge na yon dahil hindi naman ako nagtatry na mag-lose ng weight, pero this video will serve as guide dun sa mga members natin na nag-join dun sa challenge na yon. Starting today, I will be uploading videos daily para tulungan kayo na i-maximize yung weight loss ninyo within 30 days. Actually, 29 na lang kasi kahapon nga siya nag-start. Pero tutulungan ko kayo para ma-maximize natin yung weight loss ninyo. Don't worry, hindi siya magiging expensive kasi gagawin natin siya cheapest way possible. If you're not a member and gusto nyong sumali, pwede pa namang humabol. Ilalagay ko yung link ng Facebook group sa description and sa comments. Kung ayaw nyo namang sumali at gusto nyo lang makichismis, gusto nyo lang makita yung results, improvements, pati na rin yung meals nila, wala namang problema, okay lang rin naman yon. Again, nasa description and sa comments yung link ng Facebook group. Rule number 1, para ma-maximize natin ang ating weight loss, dun muna tayo sa basics. Ang basics ni keto and low-carb diet is eggs, meat, poultry, fish, and seafood. Ibig sabihin, anything na merong preservatives, any meat na merong preservatives is bawal. Kasama na dun yung hot dogs, kasama na dun yung spam, kasama na dun yung longganisa, at saka tocino. Rule number 2, kung meron tayong basics na food, meron din tayong basics na drink. Yung basics na drink natin is aapat lang: water, tea, black coffee, and apple cider vinegar. Pagdating sa water, okay lang kahit anong klaseng water, kahit sparkling water, kahit hot water, kahit lukewarm water, kahit iced water, okay lang yan. Basta water lang, guys. For tea naman, preferably yung herbal tea, especially green tea, o kaya kahit yung matcha, okay lang. Kasi yung mga yun, meron silang caffeine na nakakatulong para makapag-burn tayo ng fats. Pero kahit na anong klaseng herbal tea, okay lang naman. Kung nagfa-fast ka during fasting, kahit na anong herbal tea, okay lang. Kung gusto mo naman uminom ng mga tea na merong halong fruits, kagaya nung sa Twinings na yung mga tea na merong blackberry, blueberry, raspberries, okay lang naman. Kaya lang, pwede mo lang inumin yon after ng fasting mo. Third is yung black coffee. Of course, alam na alam nyo na yan, during fasting, kailangan black coffee lang po ang iinumin natin. Pero, after fasting, marami sa atin yung umiinom ng bulletproof coffee. Wala namang problema. Kaya lang, depende yan sa kung ano yung hinahalo mo sa bulletproof coffee mo. Kasi for bulletproof coffee, ang basic ingredients lang naman talaga is yung black coffee, MCT oil, and yung grass-fed butter. Kaya lang, marami sa atin yung naglalagay ng sweetener. For sweetener, sometimes kasi nakakapigil rin yan or nakakapagpabagal rin yan sa weight loss natin. Kaya kung gusto nyo talaga na ma-maximize ang inyong weight loss, then skip po muna natin yung sweetener. May mga tao na naglalagay ng almond milk o kaya naman all-purpose cream and heavy whipping cream sa kanilang bulletproof coffee. Wala namang problema sa pagdagdag ng kahit na ano sa mga yon. Kaya lang, hinay-hinay lang kasi iba-iba tayo ng reaction pagdating dun sa mga heavy whipping cream na yan. For some people kasi nakakabagal din siya ng weight loss. Kaya observe rin natin kung ano yung nagiging effect niya sa katawan natin. And lastly, ang ating apple cider vinegar. Syempre, para inumin ang ating apple cider vinegar, kailangan yung 1 to 2 tablespoon ihahalo sa water para maprotektahan ang ating ngipin at ang ating esophagus. Hanggat maaari po sana yung 4 na drinks lang na yan yung iinumin natin. Kung gusto nyo talaga na ma-maximize yung weight loss ninyo. Yung mga G-Active, yung mga Fit
in something, yung mga keto-approved na drinks, o kaya yung mga Coke Zero, Coke Light, anything na pwede for keto pero hindi natural, skip po muna tayo sa mga yon para ma-maximize yung weight loss. Tulad ng sinabi ko kanina sa introduction, hindi talaga natin kailangang gumastos para dito. Basics lang guys. Kung ano yung makikita nyo na meat o kaya pinakamurang fish sa palengke, kahit yun lang yung bilhin ninyo, walang problema. Hindi nyo kailangang bumili ng mga mamahaling keto-approved na hot dogs o kaya naman gumawa ng mga keto treats, keto bread, hindi nyo kailangang gawin yun. Or kung ano-ano pang mga keto-approved na ganito, keme-keme. Kung ano lang yung regular na ulam ninyo every night, yun lang yung kakainin ninyo. Aalisin nyo lang yung high carb. For example, ang ulam ngayong gabi ay sinampalukang manok. Syempre, ang partner niyan palagi is mainit na rice. Bawal po yung rice kasi syempre high carb yun. Yung chicken pwede. And yung mga gulay-gulay na kasama nung sinigang or sinampalukan, which is yung okra, kangkong, sitaw. Meron bang sitaw ang sinampalukan? Hindi ko alam. Basta yung mga yon, pwedeng-pwede po yun. So, yun lang yung kakainin mo. Tatanggalin mo lang kung ano yung high carb dun sa pagkain mo na yun. Ganun lang kasimple yun, guys. Kung tinatamad kang magluto, then mag-hard-boiled egg ka na lang o kaya dagdagan mo ng hard-boiled egg yung ulam mo kung nagugutom ka pa. Rule number 3, wag na wag niyong kakalimutan na magdagdag ng salt sa inyong pagkain para ma-increase natin ang ating potassium. Dahil naglo-low carb diet kayo, dahil nagki-keto diet kayo, yung potassium ninyo, unti-unting tinatapon ng katawan ninyo. Yun yung dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng keto flu. At para maiwasan natin si keto flu, kailangan iangat natin yung potassium natin na pabagsak. Para mangyari yun, syempre mag-a-add tayo palagi ng salt sa pagkain natin. Preferably Himalayan salt, sea salt, pero kung hindi naman siya kaya ng budget o kaya kung hindi naman siya available, then kahit yung iodized salt, okay na yon. Okay rin na mag-add ng Himalayan salt or sea salt or iodized salt sa inyong inumin, sa inyong water, sa inyong tea, sa inyong coffee, or apple cider vinegar drink. Huwag kayong masyadong matakot na mag-add ng salt sa inyong pagkain at saka inumin kasi again, dahil nag-stop na tayo sa pagkain ng high carb na pagkain, yung katawan natin nagtatapon na siya ng nagtatapon ng sodium. Ang pinakadahilan lang naman kung bakit tayo nagkakaroon ng keto flu is because of electrolyte imbalance. Kasama doon yung sodium na inaddress na natin sa pag-add ng salt sa ating pagkain. Kasama sa electrolytes na nawawala sa katawan natin is yung potassium at saka yung magnesium. Para ma-increase natin yung mga yon, kailangan naman natin kumain ng green leafy vegetables o kaya naman yung mga keto-approved na vegetables. Ibig sabihin, for our rule number 4, wag na wag po natin kakalimutan kumain ng gulay. Preferably green leafy vegetables, pero hindi nyo naman kailangang bumili ng mga mamahalin na salad. Kahit yung mga talbos lang, okay na. Kahit yung kangkong lang, okay na yan. Kung ano yung mura, kung ano yung pasok sa budget, okay lang yun. Basta low carb vegetable, pwede nyo naman siyang i-add sa diet ninyo. Hindi nyo kailangang matakot sa mga low carb vegetables kasi itong mga low carb vegetables na to, meron siyang carbs pero meron din siyang mataas na percentage or grams ng fiber. And itong fiber na to, hindi naman yan tumatambay sa loob ng katawan natin. Lumalabas rin yan kaagad. Kaya nga kapag nagpo-follow ka ng keto o kaya ng low carb, yung grams ng carbs na kinakount natin is net carbs, hindi po total carbs. Yun yung total carbohydrates pero tatanggalin mo doon or ima-minus mo doon yung fiber na meron doon sa kinain mo. Dahil yung mga low carb na vegetable, mataas rin naman yung fiber nila. After mong i-deduct yung grams ng fiber, sobrang baba na lang ng carbs yung matitira doon sa pagkain mo. If you're doing low carb o kaya keto, palagi tayong merong allowance na 20 grams or up to 20 grams na net carb. Hindi po tayo aabot dun sa 20 grams na net carb kung yung carbs lang naman na kinakain or yung source of carbs lang naman natin per day is manggagaling sa green leafy vegetables. Kaya wag na wag po kayong matatakot. Ang kagandahan pa dun, si fiber tumutulong siya para i-flush out yung mga toxins natin sa katawan. And number 2, tumutulong rin siya para i-increase yung electrolytes na nawawala sa atin. Para dun sa proportions ng ating pagkain, for example, ito yung plate natin, half kailangan puro gulay, puro green leafy vegetables o kaya naman low carb vegetables. Yung other half naman natin,
yung kalahati nun, yun yung source of fats, tapos yung kalahati, yun yung source of protein. If you're following low-carb diet naman, okay lang kahit gaano karami yung fats dun sa other side ng plate. Okay lang rin kahit gaano karami yung protein. Pero, sisiguraduhin nyo pa rin na yung other half is puro vegetables. May mga araw na medyo tatamarin kayong kumain ng gulay, huwag kayong mag-guilty, okay lang yan. Basta the following day, siguraduhin nyo na bumawi na lang sa pagkain ng vegetable. Or, okay lang rin naman na mag-skip sa pagkain ng vegetable. Bawi na lang kayo sa pagkain ng mga laman loob, kagaya ng liver. Okay lang yon, keto approved pa rin yon, and low carb approved pa rin yon. And maliban doon, kung familiar kayo sa carnivore diet, para rin siyang low carb pero hindi sila kumakain ng gulay. Para ma-replace nila yung vitamins and minerals na makukuha sa pagkain ng green leafy vegetables, kinukuha nila yon sa pagkain ng meat at saka meat organs. So wala namang problema. Huwag kayong masyadong mag-guilty kung sa loob ng isang araw bigla kayong tinamad kumain ng gulay. I-substitute nyo na lang siya with meat organs. Rule number 5, ito yung pinakamatipid. Skip po muna tayo sa pagkain ng keto treats. Kahit ano pa yan, kahit na ang ginamit pa na sweetener dyan is keto approved, kahit na cake pa yan na gawa sa almond flour o kaya naman sa coconut flour, skip po muna natin yung mga yon. Kasi again, nakakapagpabagal po yun sa weight loss natin. Para mapabilis ang weight loss in a healthy way, kain lang tayo ng mga basics, which is yung meat, yung seafood, yung fish, eggs, at saka pag-inom ng 4 na drinks, which is water, herbal tea, black coffee, and apple cider vinegar. Sa totoo lang, mura lang naman talaga mag-keto and low carb. Kasi ang gagawin lang natin, dun sa luma nating diet, which is everything with rice plus ulam, ang gagawin lang naman natin is tatanggalin natin yung rice, tapos anything na high carb na kasama dun sa niluto nating ulam. For example, adobo, and yung adobo mo, merong patatas, tatanggalin mo lang naman yung patatas na yon. Kaya lang yung soy sauce, dahil soy siya, kailangan natin siyang i-substitute with cocoa aminos. Pero, hindi nyo naman talaga kailangan bumili ng cocoa aminos kasi pwede nyo namang tanggalin dun sa adobo nyo yung toyo. Di gumawa na lang kayo ng adobong puti. So, same ingredient lang din naman yun. I-increase nyo lang yung vinegar, tapos dadagdagan nyo lang siya ng salt para umalat. Ganun lang naman yun kasimple, guys. Again, hindi nyo kailangan bumili ng mga keto treats at saka yung mga mamahaling sweetener. Yung mga yun rin kasi yung dahilan kung bakit bumabagal yung weight loss natin. Basta meron tayong meat, meron tayong good source ng fats and protein, tapos meron tayong good source ng electrolytes, which is yung salt natin, at saka yung green leafy vegetables natin, o kaya kakain tayo ng mga organ meat, wala namang problema. Tips para mas mapabilis pa natin ang ating weight loss, i-combine natin yung ketogenic diet or low-carb diet with intermittent fasting. Kaya lang, kung first time ninyo na mag-follow ng keto or low-carb diet, hindi po advisable na mag-intermittent fasting. Okay lang yan, kaya nga hindi ko siya isinama dun sa top 5 na basic rules natin kasi intermittent fasting is not mandatory naman. Pwede ka lang mag-fast kapag yung katawan mo nakapag-adjust na. Kung nakapag-adjust na yung katawan mo, magiging madali na lang sa'yo na mag-fast. Kung medyo nahihirapan ka pa, huwag kang mag-guilty, okay lang yan. I-skip mo muna si fasting, tapos dun ka muna sa first 5 rules. Kung kaya mo nang mag-fast, ang i-follow natin na timing ng fast is kung gaano kahaba yung kaya mo. Kung kaya mo na mag 1 meal a day lang, syempre good. Pero kung hindi naman, again, okay lang naman kahit 2 meals a day o kaya kahit 16 hours na fast lang. Yung pagpa-fast kasi guys, makakatulong yon para yung katawan natin tuloy-tuloy na i-burn yung stored fats na meron tayo. Every time kasi na kumakain tayo, nagso-stop yung fat burning ng katawan natin kasi inuunang tunawin ng katawan natin yung fats galing dun sa kinain natin. Dahil nagpa-fasting tayo, wala tayong kinain na kailangang tunawin ng katawan natin. Kaya ang tutunawin lang niya dun sa duration ng pagpa-fasting natin is yung stored fats na meron tayo.
tayo. Pero again, if this is your first time, huwag mag-guilty at saka huwag madaling mag-fast. Okay lang yan, huwag masyadong mag-guilty, huwag nyo masyadong i-push yung sarili nyo na mag-lose ng sobrang laking weight. Kasi at the end of the day, yung pinakamagandang result, makukuha nyo yan kung na-enjoy nyo yung diet na ginagawa ninyo. If fasting is not an option, ang pinakamagandang gawin is to say no to snacks. Eat when you're hungry, tapos stop ka na sa pagkain kapag busog na. Kung gumising ka sa umaga, kailangan ng mag-breakfast, tapos hindi ka pa naman nagugutom, okay lang naman na mag-skip. Huwag kang mag-alala, hindi ka po magkaka-ulcer dahil doon hindi po totoo ang chismis na nakaka-ulcer ang pag-skip ng meal. Hanggat hindi ka pa nagugutom, skip mo muna yung meal mo. Once nagutom ka na, instead na kumain ng small meals, dun agad tayo sa big meals. Yung meron agad vegetables, meron agad portion ng good source of fats, at saka good source of protein. Para after ng big meal na yon, mas mahaba na naman yung itatagal mo, mas mahaba na naman yung oras bago ka magutom. Hindi ka nga nagfa-fast for a minimum of 16 hours, pero meron kang mahabang oras na hindi ka kumain dahil nga big meals yung kinain mo. Dahil doon, yung katawan mo, nagkaroon pa rin siya ng enough na time para unti-unting i-burn yung stored fats na meron ka. Para mas ma-maximize pa natin ang ating weight loss sa loob ng isang buwan, kakailanganin po natin na mag-exercise. Pero hindi nyo naman kailangan na mag-exercise ng 1 to 2 hours daily. Kahit 4-minute exercise lang per day, okay na yon. O kaya naman, kahit 5 to 6 times a day, okay na rin yon. Dahil tamad akong mag-exercise, ang ginagawa kong form of exercise is Tabata. Itong si Tabata is 4-minute lang siya per cycle. Ang mangyayari dyan is meron tayong 20 seconds na exercise, 10 seconds na rest, 20 seconds na exercise, hanggang mabuo natin yung 4 minutes. Sobrang bilis lang nun, guys. Kaya kung kagaya ko kayo na tamad mag-workout, enough na po yung 4-minute na Tabata workout per day para dito. Kahit yung 4-minute na workout everyday lang, okay na yon. Para tulungan kayo sa inyong weight loss journey, mag-upload ako ng Tabata videos Mondays through Fridays, tapos every weekends naman, yun yung magiging rest natin sa workout. Kaya every weekends, magbibigay ako ng mga cheat sheets sa inyo. More explanations, tapos yung mga frequently asked questions sasagutin ko sa weekends. Mondays through Fridays, mag-upload ako ng mga videos, Tabata videos na pwede ninyong i-follow. If you're not into Tabata naman, walang problema. Any form of exercise is okay. Kahit maglakad-lakad lang kayo dyan sa labas, o kaya instead na mag-elevator kayo, mag-stairs na lang kayo. Exercise pa rin yun. Last tip, don't forget to rest at saka don't be stressed. Remember guys, nasa challenge na to, hindi naman natin ka-compete yung isa't isa. Ang kakompetensya lang naman talaga natin dito is yung sarili natin. Yung past na ikaw versus yung future na ikaw. Huwag mong ikukumpara yung sarili mo, yung timbang na nabawas sa'yo versus dun sa timbang na nabawas dun sa naunang nag-post ng picture. Okay lang yan, meron tayong kanya-kanyang journey. Kung bigla kang napa-cheat, kung bigla kang napainom ng milk tea, kung napatikim ka ng cake, o kaya bigla kang uminom ng 3-in-1 coffee, okay lang yan. Move on ka na agad, tapos kain na ulit nung proper meals. Exercise ka na kung kaya, tapos mag-fast ka na lang ulit. Kung tapos na, hayaan na, kalimutan na, tapos move on na tayo, move forward na agad tayo. Kapag kasi masyado tayong stressed, yung pag-burn ng fats ng katawan natin, naaapektuhan din. Bumabagal din po yan. Kaya, chill lang kayo, enjoyin nyo lang yung diet na ginagawa ninyo. Kumain kayo ng marami, hindi nyo kailangang mag-caloric restriction ng bonggang-bongga per day. Kung gusto nyo magbawas ng calories, kahit 500 calories, okay na yon. Pero hindi po advisable na everyday, ang kakainin nyo lang, less than 1,000 calories. Yes, maglulose kayo ng weight. Yes, may possibility na kayo yung manalo sa ating challenge. Pero, after a few months, yung metabolism nyo babagal ng babagal. So, ang mangyayari, kayo rin yung matatalo in the future. I encourage everyone to do this challenge in the healthiest way possible. Dun
Dun sa mga hindi gustong sumali sa challenge, wala namang problema. Kung pinapanood mo tong video na to at medyo late na, tapos na yung challenge o kaya few days na lang matatapos na yung challenge, okay lang yan. Kung nagsisimula pa lang kayo na mag-keto or low carb or medyo confused pa kayo, hindi nyo pa alam kung paano magsimula, yung mga tips na ibinigay ko are the basics. Again, dun sa mga gustong sumali, gustong makichismis, gustong malaman kung ano yung mga daily na kinakain ng mga ating challengers, yung link po sa ating Facebook group ay nasa comments at saka description down below. Good luck, guys! See you tomorrow and thank you so much for watching! Have a good day, guys! Bye! Kung napatikim ka ng yung mga tips na binigay ko, pwede naman yun yung